What's up mga ka-Big Bites? Miles Powell, bagong import na kukunin ng Converge Fiber Xers. Pero bago ka sana magpatuloy sa panunood ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Halos katatapos lang ng PBA Commissioner's Cup Finals, magsisimula na agad ang Governor's Cup, ilang tulog na lang ang hihintayin, dahil sa January 22 na magbabalik ulit ang PBA, sobrang ikling pahinga talaga ito. Para sa mga nagtataka kung bakit masyadong mabilis magsisimula ang bagong conference, ito ay para matapos agad para makapaghanda na sa Southeast Asian Games, at para na rin sa gaganapin na FIBA World Cup. Samantala, ilang araw na nga lang ang hihintayin, kaya puspusan na talaga ang paghahanda ng ibang mga teams, isa na nga dyan ay ang Converge Fiber Xers, dahil all out daw talaga ang ipapakita nila sa conference na ito. Sila ang team na may pinakamaraming trades na ginawa habang nagbabakasyon sila, at marami talagang pagbabagong nangyari sa lineup nila. Sinabi nga ni Coach Alden Ayo na binubuo nila ang mga kulang sa lineup nila. Pero ito ang mabigat sa balitang ito, napakarami ang balita na nagsilabasan, at sinasabi nga na kukunin daw ng Converge si Miles Powell bilang kanilang import sa Governor's Cup. Sakto ang height niya para sa conference na ito. May nakuha ng import ang Converge, pero inoobserbahan pa daw nila ito, dahil kapag hindi niya na-reach o naabot ang expectations ng management, bibitawan nila agad ito at kukunin si Miles Powell. Ang mangyayari ngayon, ay magiging standby import ng Converge si Miles Powell, ganitong-ganito ang setup niya noon sa Bay Area Dragons, kung saan naghihintay lang siya ng pagkakataon para magamit. Pero ito pa ang mabigat dito. Ang dahilan pa daw kung bakit gusto nilang kunin si Powell ay para itapat ulit sa super import ng Hinebra na si Justin Brownlee. Naniniwala kasi ang Converge na hindi pa naipakita ni Powell ang 100% na galing niya. Kung ako naman ang tatanungin, ibang klaseng player talaga si Miles Powell, at isa siyang super import kung maituturing. Sobrang lakas niya noong mga unang games ng Bay Area, pero medyo nabawasan ang explosiveness niya dahil sa matagal na pahinga. Nakapaglaro nga siya sa Game 6 at Game 7 Finals, pero medyo nanibago pa ulit ito, at medyo hindi pa 100% ang galaw niya, kaya kapag gumaling na talaga ang injury ni Powell, magiging magandang match-up siya kay Brownlee. Kaya naman kung kayo ang tatanungin, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang opinion mo tungkol sa tanong na ito. Dito na muna nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa panunood mga ka-Big Bites. God bless sa inyong lahat.